bago akong uploads. How to hide subscriber counts. Napakadali. Napakasimple. Manood na! Welcome back to my channel. So for today's vlog, I'm gonna make a tutorial for all of you guys that would help to all of you, especially for those small YouTubers yung kaka-umpisa pa lang po. Since this is my first tutorial entitled How to Hide Subscriber Counts. So I hope you all enjoy. But before we start, I hope you like, subscribe, and click the bell button for more updated videos. To those who haven't subscribed yet, what are you waiting for? Subscribe na po o tayo tumpik pa. Let's get straight to it. So, ito na nga po. Punta po muna tayo sa YouTube para ipakita ko po sa inyo kung ano po yung sinasabi ko subscriber counts. Ayan, punta po tayo sa channel natin. Ayan po. Since 100 po tayo. At salamat po sa lahat ng 100 subscribers na nag-subscribe po sa akin. Bago pa lang po ako, 2 weeks ago pa lang po ako nakaka-umpisa lang po ng YouTube account ko. 100 na po agad yung subscriber ko. Maraming salamat sa mga tumatalingkilik. So, yan po yung sinatawag natin subscribers count. Meron po ibang YouTuber na gustong itago yan. Meron din naman po gustong nakalitaw lang. Pero in my case, gusto ko pong nakatago siya, nakahide. Kaya, yung tanong na marami, paano po natin yung maitatago? Ganito lang po yan. Sa mga mobile phones, Chrome po ang gagamitin natin as well as sa mga computers. May mga laptops at mga computers. Ngayon po, mapupunta po tayo, i-search na lang po ang YouTube dashboard. Dashboard. Ito po. Hintayin na lang po natin mag-login. Ngayon po, punta po tayo sa naka-highlighted na YouTube. Ayan po, sa unang-una. Ayan. Tapos po, hintayin lang natin mag-login. So, pasensya mabagal lang. Ito po kasi naka-directa na po to, yung ano ko, yung Chrome ko. Pero yung sa iba, minsan po kasi walang check, baba lang po kayo, minsan po walang check yan, para maging parang style computer siya, i-check nyo lang po yan para maging style ganito yun sa inyo rin, ganito. So all you have to do, wait lang, naglo-loading, bagal kasi ng internet dito sa amin. Shout out Mayor, charot, wala namang kinalaman Mayor doon. Ito na, pupunta lang po tayo, i-zoom in nyo lang po i-zoom in nyo lang ng i-zoom in. Meron po ditong dalawang dalawang icon po yan. Pindutin nyo po yung settings. Sa settings may makikita po kayo dito na general, channel, upload defaults, permission, community, agreements. Pero pupunta po tayo sa channel, pindutin nyo po ang channel. Tapos basic info, advanced settings, and feature eligibility. Pupunta po tayo sa advanced settings. I-zoom out lang natin para hindi tayo malito. Meron dito, scroll down nyo lang ng scroll down guys hanggang makarating kayo sa subscriber count. Makikita nyo dito, may check yung subscriber count kasi kanina po, meron po siya, nakalitaw po yung subscriber count. Nakalagay po kasi dito, display the number of people subscribed to my channel. Ibig sabihin po, kapag check, lilitaw po yung subscriber count. Pero kapag gusto mo naman siyang i-disable yung subscriber count, hindi siya lilitaw dun sa mismo YouTube account mo, uncheck mo lang siya. Okay na? Pagkatapos po, don't forget to save. Kasi kapag hindi nyo na-save yun, wala rin mangyayari at sabihin nyo, scam yung sinasabi ko, baka isipin nyo, hindi legit. Legit po talaga yun guys. Okay na. Tapos, i-ano nyo na yan. Tapos,
Yes, yun na yun. Punta na lang po kayo sa... Pagpunta nyo po sa channel nyo, makita nyo po kanina, di ba 100 subscriber ako ngayon, wala na po. Nakatago na po siya. Hinide ko na po ng buong puso ko. So, yun lamang po guys. Sana may natutunan kayo sa na ginawa ko. So, sa susunod na naman po muli, mag-upload po na naman po ako ng another tutorial kung nagustuhan nyo po ang video na to. I hope you like, subscribe, comment, share, and hit the button bell. Sa mga bago pa lang po, sa mga bagong viewers dyan, subscribe na po kayo para madagdagan po yung 100 ko para maging 101. Charot. Sige, bye-bye. See you next time.